Balikbansa na si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos matapos ang biyahe sa Indonesia. Ilibatapos saksihan ng first couple ang makasaysayang panunumpa ng bagong Pangulo ng ating kaibigang bansang Indonesia. Si Claisel Pardilla sa sentro ng balita. Formal lang nanumpa bilang ikawalong presidente ng Indonesia si Prabowo Subianto na nagsilbi bilang Minister of Defense ni dating Indonesian President Joko Widodo. Kasabay nanumpa ni Prabowo ang pinakabatang vice-presidente ng Indonesia na si Gibran Rakabuming Raka. Kabilang sa mga sumaksi sa inaugurasyon ng mga bagong pinuno ng pinakamalaking ekonomiya sa Timog Silangang Asya ay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Sa kanyang pagbati, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na ikinagagalak niya at ng unang ginak na maging bahagi ng mahalagang okasyon na ito. Kinilala din ng punong ehekutibo ang Indonesia bilang matagal na kaalyado at malapit na kaibigan ng Pilipinas sa rehiyon. Binigyang diin ng presidente ang hangarin na higit pang palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa sa makasaysayang okasyon na ito na nataon sa nalalapit na 75th anibersaryo ng diplomatic relations ng Pilipinas at Indonesia sa Nobyembre. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkita ang dalawang leader. Matatanda ang noong Setyembre, nag-courtesy call si Prabowo kay Pangulong Marcos sa Malacañang, ilang buwan matapos niyang manalo sa eleksyon. Kapwa na nga po ang dalawang leader na pagtitibayin ang alyansa ng dalawang bansa. Kaya ang pagbisita ni Pangulong Marcos ay patunay ng malalim at matibay na pagkakaibigan ng Pilipinas at Indonesia. Simbolo rin ito ng pagsisikap ng dalawang bansa na palawakin at pag-usayin pa ang bilateral relations. Samantala, kinilala ni Pangulong Marcos ang kontribusyon ni dating Indonesian President Joko Widodo na tumulong sa pagpapaigting ng kooperasyon ng dalawang bansa. Noong 2022, Indonesia ang unang bansang binisita ni Pangulong Marcos matapos maluklok sa pwesto, kung saan mainit siyang tinanggap ni Widodo na bumisita naman sa Pilipinas noong January 2024. Claisel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.